ating mga breeders. So, ang daming itlog mga ka-chicken, no? Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Gini ako mga ka-chicken. Okay, sanay okay lang kayo dyan, no? Ngayon, nandito na naman tayo sa ating bukan. So, ito sa likod ko yung aking breeding pen. So, nandito yung mga breeders ko ng mga Rhode Island Red. At marami na pa silang napoproduce ng mga itlog mga ka-chicken, ano? Kaya napakaganda talaga. Makapag-produce pa tayo ng maraming Rhode Island Red kasi marami na din yung nagpapareserve sa atin na bibili ng mga sisiw. Kaya ayos. At kagabi nakapagsalang ako ng mga itlog doon sa ating incubator mula sa mga itlog nila at saka yung mga na-preserve ko na mga itlog nila. Bali Rhode Island Red, Hubbard at saka Dominant City. Papakita ko po yan sa inyo mga kaibigan. Pero bago yan mga ka-chicken, kung hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, huwag nyo nung pong makalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga susunod natin video. Pakita ko muna sa inyo mga ka-chicken yung naisalang natin ng mga itlog. Napakarami na. So ito na mga ka-chicken, magsasalang na naman tayo ng mga itlog dito sa ating incubator. So ito po yung mga itlog na isasalang ko ngayon. Ayan po, marami-rami po sila. Ito dito mga ka-chicken sa mga Rhode Island natin to, itong dalawang crane dito sa ating mga breeders na Rhode Island Red. At ito naman dito ay sa ating Hubbard mga breeders. Ayan po yung itlog nila. At dito sa baba, ito po yung sa mga Dominant CC natin na breed. Ayan. So marami-rami yung may salang naman natin ngayon. Kaya ayos na ayos. Mula to sa ating mga breeders. Ayan, napaganda talaga ng mga itlog nila. At ito naman po dito, ito yung mga bagong itlog nila sa araw na ito. So ito mga ka-chicken ang ating incubator, fully automatic incubator natin. Ayan, naka-preheat po yan. Isang tips nga pala, no, bago tayo magsalang sa ating incubator, kailangan naka-preheat muna sila. Andarin muna natin ng mga 2 to 3 hours bago tayo maglakay ng itlog. Pero bago na yung mag-preheat, kailangan linisin muna natin. At saka napaka-importante po ay i-disinfect muna natin yung loob ng ating incubator. Ayan, at saka preheat natin, pandarin natin ng mga 2 to 3 hours bago natin ilagay yung mga itlog na dapat natin i-incubate. Ayan, napakaganda po mga ka-chicken. Ating incubator ito po ay 268 capacity, 168 yung seater niya at saka 100 yung hatcher. Ayan, napakaganda po. Proven and tested na po ito. Ito po mga ka-chicken ng mga itlog natin. Sasalang. Ito nga palang mga itlog na ito mga ka-chicken, no? Na-preserve natin to doon sa chiller bago natin nilagay dito. Ayan. Kanina ko pa po itong umaga nilabas doon sa chiller. Pina-air dry ko muna kasi magmo-moist talaga yan pag bagong kuha natin doon sa chiller natin na naka-preserve yung mga itlog. Sa mga hindi pa nakakita kung paano i-preserve yung itlog, may video na po tayo. Tingnan nyo lang po yung mga past video ng ating channel at makikita nyo po doon kung paano po yung pag-preserve ng mga itlog para maglulong last talaga siya ng matagal. Ito po dito ay na-preserve ko po ito ng mga 12 days. Kaya ayan, nilabas ko na para incubate naman. Kasi marami na. Ito yung pinakamaraming naisalang ko ngayon. Ayos na ayos mga ka-chicken. So ito po mga ka-chicken, no? Napakaganda po tingnan ng ating mga itlog. Dumaan na po ito sa ating selection. Yung selection na ibig kong sabihin ay inalis ko na dito yung mga may crack na itlog, yung mga maliliit,
at saka yung mga deformed na itlog, kaya sinisiparate ko na yun. Pang ulam na lang po natin yun. Kaya ito po yung selection, mga ganda na po to, mga malalaki at mga maayos ang hugis ng ating mga itlog, kaya ayos na ayos. A few moments later. So ito mga ka-check-in, kakatapos ko lang masalang at ng ating mga incubate na mga itlog. Ayan na sila. Ito po yung pinakamarami kong naisalang sa incubator. Yan, napakaganda po mga ka-check-in. Ayos na ayos. Yan, ang gaganda nila. Ang karamihan dito ay mga Rhode Island Red. At hintayin lang po natin mga ka-chicken ng 21 days. After nun, may makita naman tayong mga sisiw. Napakaganda po. Tungkol po sa incubation process, mga gusto pang malaman, lalo na doon sa mga nagsisimula pa lang, no? Tingnan nyo po yung mga na-upload natin na videos dito sa ating YouTube channel. May marami po kayong makikita doon about incubation process, at kung may mga katanungan kayo, pwede po masagot doon. At makakuha pa kayo ng mga dagdag kaalaman tungkol sa pagmamanukan, kung paano yung mga dapat gawin. Ayan po, ayos na ayos. Ayan mga chicken, nakita nyo ano, napakaganda kasi marami na tayong naisalang ng mga itlog, at posibleng sana'y maraming pisa doon sa ating in-incubate ng mga itlog mula dito sa ating mga Rhode Island Red at Hubbard. Kaya ayos na ayos kasi yung sabi ko kanina, marami nang nagpapareserve sa atin. Kaya papakita ko muna sa inyo saglit mga chicken, para hindi pa nakita natin mga breeders, pasala natin. Nahin ko muna ito sa mga Rhode Island Red. Ito mga chicken ng ating breeders. Ayan. Ayan natin. So, ang daming itlog mga ka-chicken, oh. Ayos. Dito din sa kabila. Ayan, may itlog pa din. Marami silang may bigay na mga itlog sa atin para makapag-produce po tayo ng mga maraming sisiw. Ayos na ayos to. So ngayon, kukuliktahin ko na naman yung mga itlog nila. Preserve naman at mga bagong pagsalang. Ito sila mga ka-chicken, yung ating mga breeders na Rhode Island Red. Yan, maganda. At dito naman sa pangalawang pinaka kwarto nila. Yan, ito yung breeders natin. Ito yung tandang natin na Rhode Island Red. Yan, magagwapong tura. Tingin ka sa kamera, tingin. Yan o, nagpapugi pa. Ayun ikaw, nag-iitlog ka mga ka-chicken. Ayos na ayos. Doon po sa mga nagtatanong kung ano yung pinapakain ko dito sa aking mga breeders, ay pinapakain ko sila ng yung breeder pellets at minix ko dito sa ating mga asola. Napakaganda po mga ka-chicken ng ating asola para sa ating mga breeders kasi rich in protein po siya. Yun po yung isa sa mga kailangan ating mga breeders, yung protina ang punta sa kanilang katawan kasi nagpo-produce sila ng mga itlog na rich in protein. Kailangan talaga nila. Ito naman dito sa kabila mga ka-chicken, tingnan natin. Yan, ito po ay yung mga Hubbard breed natin. Yan. Yung sinasabi ng iba ay kaber daw, ay hindi po ito kaber. Ito po ay Hubbard.
May kaibahan po yung kabir dito sa Habar, no? Tingnan natin. Yan. Ito yung ating tandang. Ito po mga ka-chicken. May nakasabit. Napansin po nyo. Ito po ay malunggay. Sinasabit ko dito. Para po dagdag din sustansya sa kanila. May libangan din silang kinakain. At hindi lang po kakasahan po sa loob. Meron din po silang kainan. Yan mga forages. Kaya ayan po. Paganda po mga ka-chicken. Ayos na ayos. So, ayan po mga ka-chicken. Kaya shout out muna tayo ngayon sa mga nagpapa-shout out sa atin. Okay, tara, simulan natin. Shout out kay J Poultry Farming, kay 1 Megs, kay Reden Aturdido, at shout out sa channel ni CPA Channel from Romblon, kay Joey TV. Shout out po sa inyong lahat mga ka-chicken, at sa mga silent viewers natin, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta sa inyong mga ka-chicken, ano. At ingat kayo palagi dyan, keep safe. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, huwag nyo na po kalimutang mag-subscribe at paki-like lang din po mga ka-chicken na video nito bilang suporta dito sa inyong channel. Maraming salamat. Thank you.